Hello mga kabeshi. Okay, so ang aga po natin ngayon, ayoko pong nalalate sa trabaho. Kaya eto, habang wala pa akong kasama dito sa pantry, sasamantalahin ko po yung pagkakataon. Mag-shoutout ako. As you can see, empty po siya. Sasarilinin muna natin itong pantry ngayon. Okay, gusto ko lang po magpasalamat sa mga taong sumusuporta po sa akin. Ginagawa mo! Ganito yung pagmumukha ko. May mga nagtsatsagang nanonood ko sa mga videos natin. So, unang-una shoutout po dun sa TL ko na ayaw magpakilala. Ayaw niya kasing banggitin ko yung pangalan niya sa YouTube kayo. Sa kahit anong social media, sobrang supportive niya po. Sa production floor, pinopromote niya yung channel. Wow! Nahihiya na nga ako sa mga agent na na sinasabihan niya kasi syempre alam mo yun, pero sobrang papasalamat ako. Kumbaga parang tulong niya, nanonood siya ng mga videos lang, tsaka nag-subscribe na din po siya sa akin. And then gusto ko lang po mag-shoutout dun sa mga naging kaibigan ko sa pag-join ko ng LS, kaya ay Tibiag, ni Kuya, tas ni Miss Jen Aniban. Ito po yung account niya. Check niyo po sila, mga mababait po po. Nandun po siya sa Amerika. Pero sa tuwing natataong nag-LS siya, nag-join po ako sa kanya. Ang babait po ng mga kasama niya dun sa LS. Nakikipagtulungan po sila. And then, yung teacher ko po ng high school, si Sir Domingo Presa. Sobrang supportive niya po. One time po, shinare niya yung isang video ko tungkol kay Auntie Bangit, yung random facts about me po. Ilocano version nga lang po yun. Tapos, si JL, check niyo po yung account niya. Ito po, Jan Vlogs. Sobrang hilig po nito sa milk tea kagaya ko. Subscribe po kayo sa kanya. Ang dami niyo rin pong matututunan kasi teacher siya po dati. May mga tutorial po siya, tsaka yung basta marami po kayong matututunan din sa channel niya. So, Ginagawa mo! yung kapatid ko, kay Raymond Caballo, follow niyo din po siya. Sobrang papasalamat ako sa kapatid ko na to, napaka-supportive din po niya. Nakasama ko po siya one time doon sa isang video ko sa mukbang challenge na may prize. Siya pa yung nanalo. Sino pa ba? Ayun, sa Canada, yung beshi ko, si Ara Nabong. Napaka-supportive din po niya yan. Dati ko po siyang co-worker dito siya, Sykes. Isa din po si Giovanni sa Saison. Ito, tinutulungan niya din po ako sa watch hour ko. Napaka-supportive, nasa Dubai po siya ngayon. Okay, additional lang po si Batch Leticia po. Napaka-supportive din po dito. Usually, pinapanood niya po yung mga videos natin. So, parang tulong po siya sa watch hour. Sobrang thank you po, Batch. Salamat sa panonood ng mga videos. And then, so bago ko po makalimutan, yung pinsan ko po si Ann. May channel din po siya, Ann Ventures. Kaya visit nyo lang din po. Tsaka yung mga gusto pong magpa-shoutout sa susunod, comment down below lang po. So lahat na ng nabanggit ko, mababait po yan. Dalawin nyo lang po yung mga channel. Basta yung mga beshi ko dyan na lagi nanonood ng video ko, mga katrabaho. Sobrang thank you. Nagsisimula pa lang ba ako. Nag-start pa akong mag-upload ng video ko noong September 29. And then, or 10, so far, nagkaroon na po tayo ng around 229 subscribers. Hindi ko po siya minamadali. May full-time work po kasi ako as call center agent. And then, yung pag-YouTube is, lang po siya, part-time. So, kung may oras ako, halimbawa, rest day ko, doon ko lang po ini-edit yung mga videos ko. O kaya, pag-break time ko, pag enough ko yung time, doon pa ako nag-edit ng mga video. Yung TL ko kasi sabi niya, yung random facts ko, Ilocano version. So, magtatagalog po tayo para maintindihan niya. Ayun, so mabalik po tayo dun sa basic info ko. So, though nakagraduate po tayo ng BSBA, ang hirap po kasi mag-apply sa iba. Kaya,
eto sa BPO industry tayo nagtatrabaho. Si Irene, sino ba ako? Wala, simpleng tao lang ako. Pulbos, tsaka suklay lang okay na ako. Wala akong kaatehan sa katawan. Tapos, blessed po ako pagdating sa family. Sila lang po yung, tsaka yung mga kaibigan, sila po yung mga matuturing kong kayamanan po. Wala pa akong may pagmamalaki tungkol sa material na bagay. Kasi simple lang po tayo, hindi po tayo materialistic. So, yun lang po yung basic info kung mga paborito kong pagkain, siomai, pakbet, tapos milk tea, adobo. Gusto ko po yung sinigang na hipon. And then, yung mga bagay na ayaw ko, actually wala naman. Takot po ako sa ipis, tsaka ahas. Siyempre kahit sino, no? Yung sa channel ko po, general po siya, hindi po siya specific sa content, no? Kung ano po yung maisipan natin i-vlog, yun lang po. Tapos, basta tuloy-tuloy lang po tayo. Masaya naman po tayo sa ginagawa natin. So, syempre, pag masaya ka sa isang bagay, gawin mo, di ba? Okay, so bakit ko naisipang mag-vlog? Okay, na-motivate po ako kay Auntie Bangit. Mula nung napanood ko yung mga videos na panoorin niyo po yung channel niya, sobrang nakakatawa. Mga more on Ilocano po yung vlog niya. So, kung Ilocano ka nanonood ka, support niyo po yung mga kapwa niyo Ilocano din. So, thank you ng marami sa mga sumusuporta.